and the same which doth so easily beset us. And let us run with patience the race that is set before us. Verse 2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, hope for the joy that was set before him, endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Verse 3, for consider him that endures such contradictions of sinners against himself, lest ye be wearied and pained in your minds. Verse 4, ye have not resisted unto blood, striving against sin. Ang Diyos magtugang panalangin. Siya mapulong, makimata sa lingkod. Praise God, niling kagabiyon, gusto kong dalong ko ka mo niling ang mensahe. Heaven's life based during dark times. Makita na ito ang kahayag sa kalangitan sa mga panahon na mamit-it. O naikahayag ang kalangitan na dili sama sa kahayag sa adlaw. Pero dili din natin makita during daytime. Sama sa bituon, dili natin makita kinakahayag. Pero mahimong makita natin kinakahayag sa mga panahon sa kalangitan. That's why when we go out during nighttime, makita ninyo na naikahayag ng mga bituon. Pero during daytime, panahon sa adlaw, bukanaw ka sa kalangitan, wala kayo makita ng mga kahayag ng mga ganda. Only the sun. Pero kung imong dalhon ang imong kaugalingon, nato sa lalong, kung naay atabay, nato sa pinakalalong na atabay, dili sa level sa kalibutan, dili lalong, makita ninyo ka ng kahayag. So, mausap niya na mga higong makumisyon ang mga saat sa Diyos. Nasay kita na daghay mga pililhon ng mga saat sa Diyos. Dili lamang kayo sa duha, kundi daghay mga pililhon o hamili ng mga saat sa Diyos sa iyang iglesia. Pero makita lamang kini dili sa panahon sa kayahay. Dili sa panahon na ikaw malipayo. Sa panahon na ikaw anaa sa kaligid. Sa panahon na ikaw anaa sa mga pagsulay. During the time of hard trials, makita din mo ang katumanan sa mga nindot na mga sama. That's why, I believe na ang isulti sa ating isulti na ang iglesia muagi sa gitawag o squeezing time. Ang squeezing time, matag bride, hinihulahin mo na daw. Iyang maagian ang gitawag squeezing time. Niyang kini squeezing time, dili kini sayon na panahon. Usa kini ka panahon na mula ang iglesia muagi sa kanipit. Ang iglesia muagi sa mga pagsulay. O sultihan ko kamo, niiling mga panahon na niyan ang panahon na dinhamatuman ang pinakanindot na mga saad sa Diyos na iyang gisulti sa iyang kasulatan. Likewise, sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Sa tiyak na inyong tanaw ng kasulatan, at isip ni abot ang atong Ginoong Kristo, tinisikan kami. Daghan mga prophecy in the Old Testament mahigumot sa iyang unang panahon. Pero sultihan ko kamo, na ang kadaghanan ng mga nindot na mga saad sa Diyos, mahigumot sa iyang kutunganan, natuman dili sa iyang pagkatao. Natuman dili sa iyang ministry. Natuman dili sa iyang panghatag o daghang mga pagkaon. Natuman ang daghang mga mabilihon ng mga saad sa Diyos, mahigumot sa iyang anak, sa panahon na siya naa sa Kalbaryo sa krus. If you have to look back in the scripture, more than 50% sa golden promise of God to His only begotten Son was fulfilled from Calvary. Nakasabot ko kami. So, ang mga binilhong mga saad sa Diyos na ay katumanan, pero ang katumanan hindi sa panahon sa kayahan, kundi sa panahon ng iglesia na sa squeezing time. Kanya natin remember si John.
Si Juan na higugma. Mamutanan ninyo. Sa panahon na si Juan nagsunod-sunod sa atong Ginoong Kristo, na mga pulong na natuman kayo ba? Na mga butang na gihatag sa Diyos na tumanuan. Pero mostly sa gihatag ng kapahayagan sa Diyos na tukang John the Beloved sa Bangladesh. Sa panahon ba nga naa siya sa abundansya? Sa panahon ba nga naa siya uban-uban sa atong Ginoong Kristo? O sa panahon ba nga tuwa siya sa isla sa Patmos? Sa isla sa Patmos, wala na ikaw siya. Sa isla sa Patmos, wala na siya ikauban. Sa isla sa Patmos, daghay bato. Naanay mga bato, naanay mga pitin, daghay mga lalang mga managat. Niya sa isla sa Patmos, he was exiled as an criminal. Gibutang siya imong na kriminal sa mga tao sa Roman Empire, giisip siya ng mga kriminal. Pero during that time, nakaimon ang mga tao worst nga kinabuhi na nasinabi ni John the Beloved. Pero sa Diyos, pinakadidot ng mga kasinatian na sinabi ni Juan, niya ng buha katuig, kumako 3 years na iyang pagka-exile sa Isles of Patmos. That's why tayo na brother and sister. Sa tiyang na opportunity na mawabutan sa mga pakso. That's why katong Ginoong Kristo ay dini, siya itamay. Yun siya ay nakasulatan. Hope for the joy that was set before him endured the cross. Despising the shame that is set down, despising the shame that is set down at the right hand of God. So atong makita din na imo na kasulatan na iwakli ka. Ang mga bukat, ang mga iwakli ka, ang mga lay aside every week. And they say that set easily before us. And let us run in peace and the race that is set before us. So, nailugba, mga paksulay, mga problema, dapat dili mo iwas sa mga problema. Dapat kung unsay mga problema, dapat ako sundot sila ng mga problema. Kaya kanang na mga panahon o kanang panahon na ang Diyos iyang tumano na iyang masa. Sa diyan na ikaw, anaan ang mga panahon na makaitag, murag gibiyaan na kasi mo. One time, naiwala sa tumikson, bagay ba ng desperation. Ibutang sa Diyos ang iyang matanakan sa tawag ng desperation. Murag desperate ka na, waka na ilahi ka pa ina. Sa takang mga problema, murag bukat na alam ka nimo. Kanang mga panahon, mao ka ng pinakadindot na panahon. Kaya ang pinakadindot na mga saad sa Diyos, iyan ang mga tumunan. Muna natulad bilis ka rin. Kung muabot man ang grabe ng mga pagsulay, kung muabot man ang mga problema, even within the church, dilita, kawataan sa kadula. So, tiyan ko mo, sabihan na sinabi ko kinina kung naging-adlaw, dahil mga problema. Nakakay mga problema na solve. Pero yung ko Ginoo, hindi kawala ng paglaw. Kaya ginigaya ng church na ay mga problema na asay kasulbado. Nagkalawat ko sa komisyon ni siya. Doon kayo naman, wala kang marinig sa Musela. Please come. Ikaw nito tiyan na. Kaya nga naman, kung gamay na problema. Gamay na ako sa iwa kayo problema. Kami dagan, pero dagan problema. Saan ka, kay way problema. Ikaw dili na ako daganan ng problema. So, doon na itong problema. Kaya sa mga problema na ang kanina. Sa mga problema na ang dagko ng mga saad sa Diyos. Bago mo nga ang Diyos, gusto siya na magpailan na siya Diyos. During the times of trouble, during the times of darkest time, pinakangit-ngit na panahon. That's why, isang gali ang mga Hebrewanon, ang mga tulog ng mga Hebrewanon, ng mga batanong si Sadrach, Mesach, Abednego. Ilang ipamagutan ng Diyos. Ilang itutan ng pulong sa Diyos. They take God at His word. Amen. Ilang igunitan ang Diyos diyan sa iyang mga pulong. One day, they were put in a test. Nabisan kinsa nagrimusip sa larawan na ginatindog ni Haring Nabucodonosor, isugba sa hunong na kalayo. Nag-purify 7 times. Nakainit. Pero kinitulog ang mga Hebrewanon ng mga batanon.
na ilang gigunitan ang Diyos diya sa iyong mga kulong. Yun sila sinirari. Lining pagihan, wala may mag-acting sa pagtubag kanina. Bisan ko na namang Diyos, dili muluwas ka namang kita niya ng hudno na kalayo, dili kay kaming simba sa larawan na yung ipatid. They are so certain. Sila sigurado sila na dili sila magsimba sa larawan na ipatid ni Haring Kabulo. So, giinit ang mundo sa ikaduha kayo, ikatulong na kayo, ikapat kayo, ikalima, ikaulong. Pero yun na mga hituhati na mga sinurari. Dili. Because we are sure na Diyos ang ialagaran, mao ang makatulong ng Diyos. Pero ba mo, ang Diyos malipay din. During the times of trials, sa tiyap, nagibutang sila sa grabe ng mga problema. Nag-decide sila para bihon nila ang hudno na kalayo kaysa larawan sa pagyukbog sa larawan ng ipatid. Sa tiyap na sila iitsa ganito sa hudno na kalayo. God was with them in the form of sympathy. Ang Diyos kuman kanila sa hudno na kalayo. Nga naman, ang Diyos magpamatuod sa iyang mga puso. Tignan si Nabucodonosor, iba ang atong giitsa na tao, iba tulo. Naroon na naman ang ikaw pa na murad sama sa anak sa Diyos. Just like a son. May kita brother and sister. Ang Diyos, makita na ang Diyos sa panahon sa grabe na kanisip. Sa panahon na naaka sa grabe ka district na panahon. Sa panahon na naaka sa mga problema. Sa panahon na naaka sa kawalan. Sa panahon na naaka sa dagko ng mga pagsulay. God will show you. Mga panahon ninyo. Ano sa ama nakita ni Joshua? Ang Egypt. Ano sa kanya nakita ang manulula? I believe na sa panahon sa mga paglutos, sa panahon sa mga pag-ibial, na ay makita natin. Pero pa mo in the times of sa mga panahon sa pagbugal-bugal, sa mga despices, sa mga pagpakaulaw, ang Diyos magpamatuloy. Ang Diyos, makita ang Diyos niya ng mga panahon. Balo mo si Diyos, wala niya makita ang nalulunda sa nagkuban-kuban siya ng Moses. Nakita niya ang dakong ng mga milagro, pag-ibig at siya ng Diyos. Ditagal ng mga panahon, wala niya makita ang mga nalulunda. Pero when he arrived in Jericho, sa tiyang na nakaabot sila sa Jericho, sa tiyang na wala na sila mukhaon sa mana, ilan ang ikaon ang mga abot sa yuta sa kanan. Nakita nila ang manulunta. You can read it in the book of Joshua chapter 3. Joshua chapter 5, verse 13. Ingon din niya kasulatan. Gibiyaan na nila ang pagkaon sa mana. Joshua chapter 5, verse 13. Sa 12, ingon din niya. And the manna says on the morrow after they had eaten of the old corn of the land, neither had the children of Israel manna anymore, but they did eat the fruit of the land of Canaan that came. And it came to pass when Joshua was by Jericho that he lifted up his eyes and looked, and behold, there stood a man over against him, his sword drawn in his hand, and Joshua went up to him and said unto him, Art thou for us or for our adversaries? And he said, No, but as captain of the host of the Lord, I am now come. And Joshua fell his piece to the earth, and they worshipped and said unto him, What said my Lord unto his servant? And the captain of the Lord host said unto Joshua, Loose thy shoe from off thy foot, for the place where all thou standest is holy. And Joshua did. So makita ninyo mga higit mga isol na ang nanulunta nagpakita ng Joshua. The angel of the Lord showed Joshua at the time na naanasan sa Jericho. And you know what is Jericho? Naanas siya sa patubang sa takot na pader. Naanas siya sa pinaka-dako na problema na dili nila maampun ang Kanaan. Ang Jericho ang pinakadako na hindrance
sa mga anak ng Israel na nung dili nila maangko ng yuta sa kanan. Usang na syudad, na matod pa ni Babanang duwa ka mahimong syudad. Mahimong. Grabe. Igo ni Ana, but the Lord sent His angel, a warrior angel, kung hindi nakapasifies sa coward, sa pagdalo ni Joshua, delikado, lisod. Pero salamat sa Diyos na ang Diyos nagpadala ka doon. Lisod na ka. Kung ikaw leader, makita niyo mo na naay pinakadako na hindrance na dili maangko ng saan, problema. Si Joshua, ako ang problema niya ng anak. Ay naasya na katukan sa Jericho. Pero praise God, ang nagulunda sa Diyos niya ako. Dili lang ordinary ang nagulunda, a warrior angel. Sa panahon na sa panahon sa grabe. Sa panahon na atong siya ay diay. At kapagtuo, baliwalaon sa wala. Anak ang mga panahon, God will prove to us. I can remember sa mga that was July 18, 1996. I preached in a church na kumanan na nag-preach ko, nabuka, dupaka, usap at kongregasyon na wala. After that, katapos ako preach, inun sila na mag-question na sila, hindi ko ba? Sa dahil ibalik sila, naghimong sila mga sulti na diliman. As if that was my very darkest hour. Murag akong iisip na grabe kang ingit, but I thank God of His word. Akong igulitan ng Diyos sa iyang makulog. Ginoo, matawad ka rin akong igulitan. So I told my back, nagpusabi sa nang simbahan, hilang, I tried to the Lord. Then, usa sa ilang isingkit, you step down, you better step down. Ito, brother, kung ako na yung magpa-step down, I will step down. As long as God will see, umistep down, I will step. Pero what happens? Upat preacher na ni ana-anang mga panahon. Ipamatutan sa Diyos na sila ipag-isip. During the time of hard trials, God will prove. You can see light during the time of darkness. Mga si Joshua ay nakita niya ang nanilunta. Bisan galing si Jacob. Bago mo si Jacob, sa diyan na uling na siya, grabe na problema. Doha ko iyang asawa. Di na siya makabalik. Kaya niyang balikan silaban na iyang father-in-law. At yun siya. Nga, problema pa yun, ang iyang adonan, problema. Si Isaw na iyang ilimbungan. Dubera ng lagot niya. Di na siya makabalik. Kaya niyang ugangan na silaban, sukot na sa iya. Pahawa na siya. Ang ilasang patunan, di sa siguro nakalinaw. Kaya nanuman, si Isaw, tugayra na nagdumot, kung nangita sa niya, nabuhit tumot kay iyang ilubog. Bago mong sa neto, hindi ko buwas ang tubo. Ingon siya, maayo siguro ng akong pamilya, iuna na ako kining anak na kining kaluliya ng mga anak, uban sa mga suluko. Niya kining kanribit na akong paulahin. Tawag-tawag mo change na sa kanyang mind. Maayo siguro ng magdungan. Tawag-tawag na change na sa kanyang mind. Maayo siguro ng kining na akong mga anak ay rebel. Tawag-tawag na change na sa kanyang mind. Kaya maayo siguro magpadala o mga tinapay para mapasipay ang kasukot isa. Mga gifts. Tawag-tawag na undan na sa kanyang. Wala siya ikaw na naasya sa grabe na trouble. Mabalik siya, silaban. Kupainon siya, isa. Siya ma. Niya na gabhin na siya ito. Ang yan mo, hindi alo. Nag-inusara siya. Nag-inusara siya yung ipangitangkis. Ito ba kung isa nakakita ako manunod na si Jacob? Wag si Jacob makitaw na lulda sa tiyan sa Abraham nagpanalayan. Nagpanalayan. Huwag siya makitaw na lulda sa panahon na dito siya sa panahon ni Laban na ang Diyos nagpanalangin ng Laban. Hindi na siya. Pero asam siya ang kita sa panahon. Sa panahon na grabe kalisod.
Sa panahon na nasa sa trouble, yung siya Ginoo, kabangin. Isa na dito. Dili ordinaryo ng manulod. Wrestler, nag-jet. Ang nagpakita. Kung yung isundan, pakipog ng wrestler. O siya nagmadaw. Sa panahon sa kasakit, we can see. In time of darkness, we see that. Inuningan ang sa mga panahon na grabe na hinoon, ihap na niya nakita. I believe na ang church nowadays, sa panahon sa mga PIDI, sa panahon sa mga pagpanamastamas, do not return back. Ayaw baslik na namastamas. Pray. Doon ninyo yung mga tuko. Ginoo, sa panahon sa pagbutan-butan, sa panahon na wala ka na ihigala, halos ang tanan, kasipatan na, just doon. Kaya makita mo, grabe na, halos ang mga problema, hindi na masulbat. May dinadala ng sister, just leave alone with God. Then He will pacify to this peace. Sabihan ko na kung nahipagumang pinis sa unang mga tao sa kasulatan, kay Joshua, kay Jacob, kay Abraham, si Abraham nakikita sa matulog na, dispirit na siya. Naisahan ng Diyos na panalanginan siya. Panalanginan siya, si Abraham, at age of 100 years old para manganak si Sarah. Grabe na ka-dispirit. Pero sa himon ni Abraham, nagtuog yabot sa Abraham. Isipin himself. One day, nakita niya ang Ginoo. He saw the Lord in the plain of Mamre. Mga hindi ko mapuso. Doon ang piniskas. Isang tayo sa church, na may mga problema sa church. Ayaw mo tayo siya. Pray. Ask, Lord, isa ang yun. Pero mula sa din ang aking mga problema. Ang God knows. Ako din na nakasama. Diyan ko naman nagpagbimbang ng makawan ng mga katulog. Yes, at the time na muli that was 12 o'clock, 1 o'clock, ang pagbimbang. Pero na ako sa kulisikasing. May pagpupugino. Wala akong makinahanan ng pagkatulog gikan sa mga o gikan sa mga sara. Gusto ko, ikaw ang pamatuod din ng mga. Sabihan ko mo, yan ang gabi mo. Kung Diyos ay pamatuod. Na yung mga butang, di ba dahil so, dili at makita na ang Diyos na ito ialagaran. He is answering God during the times of trial. Sa mga panahon sa pagsulay, sa panahon sa nalito. Na itubag. Kung ang ayaw ni Kyle sa mga problema. Sa hay, mga babae, mga young people, mag-inyong na lang. Na ay dagang problema, mag-inyong para makawa sa problema. Sobra pa na sa problema ang inyong sulod. Kung diyan mo kung na ay problema, bring it to them. Dili lamang sa panahon ni Abraham, kundi isang sa panahon sa mga propeta, sa mga apostolos. Kay sutihan ko ang mga hindi ko mapusoon that matapasa sa magwawali, it is during our most desperate sorrows that we have our happiest experience. Sa magwawali siya, sa panahon sa atong pinaka-desperado ng kasumaanan na mahitabo sa atong kinabuhi, dihasan nato makita ang pinaka-malipayon ng mga kasinti. In your desperate time, sa desperado ng mga panahon, naasat nato makita ang pinaka-happiest moment. Sabi, ito'y gusto mo ako itong mga sakit. Ito na kasulatan sa James chapter 1. Ikakalipay ninyo kung ikasulat ninyo ang nagkalain mga pakso. Count it all joy when you enter into temptation, into trial. Grabe. Pero kita count joy, katumang joy. Ano ba mo? During the time of joy. Sa mga panahon sa kalipay, sometimes naating ang isipsyon.
Manggawas ang gitawag presumptuous sin, kanang mga sala na mga sala na diha kong gawas kanang mga panahon. That's why, I believe na kung maabot man ang mga panahon sa mga trials, sa mga disparate na mga panahon, just seek the Lord. Ang itaang niyo. He is in your side. He is beside you. You can remember na naay mga tao na niya sa kasulat. Usang pahari na niya ako trouble. Ang mga tao ay grabe kamaga. Murag bala sa may bayo ng tao. Niyang propeta na yung isaligan inon siya na sige maabot ko yung at least appointed time, mga 7 days maabot ko. Then we will offer to the Lord. Unang adlaw, maabot ko ito. Aron magharap. Ikaduhang adlaw, wala. Ikaw pang adlaw, wala. Ang tao ay gabi na naman. Niya'y kalima adlaw, ang propeta wala naman. Ikaw nung adlaw, nagsugod na niya mga paubar ng mga sundalo na. Sugod na kurok, nahapot na sa mga klaro. Paabot nila sa isang way. Ika-7th day, wala na makama. Namulat na ang mga tao na kay scatter, ibiyaan na siya. Kung yung hindi mo yung isa, ay, sa ko biyay. Mag-offer na. Ay, di man ako sa sabi, ako na rin maghalat. So, naghalat. At tingin sa iyang halat, kapit na mahuman niyang maghalat, di abot sa sabot. Pag-ibig sabi, sabot na naghalat. I was in trouble. Ako naasa. Dugay ka man mabot mo na naiwas. Ako yan. Tingnan sabi, nagdoa-doa ka na. Dapat nagpaabot na. Kalau mo ko sa in times of trouble, we will make our own decision. We will make our own plans and our own judgment. In times of trouble, my beloved brother and sister, do not make your own judgment. Wait for the Lord. Amen. Paabot sa Ginoo. Kaya kasi maayon na solusyon in every problems. In every troubles, na kasi maayon na mga tuban sa atong mga pagkakas. That's right. Sa panahon, sa naa sa mga kansok, sa panahon na naa sa mga problema, naa sa mga pagsulay, seek the Lord. That's why yun siya din sa Psalms chapter 9, verse 9 up to 10. Yun na siya kisulti din. Salmo Kapitulo 9, versikulo 9. Yun siya din. Psalms chapter 9, verse 9. The Lord also will be our refuge for the oppressed, a refuge in times of trouble. Proverbs 9:9. And they that know thy name will be put their trust in thee. For thou shalt, Lord, have not forsaken thee that seek thee. So, saka maayong ng mga encouragement. Ring to God during difficult times. Trust in God during troubles. Cling kapos sa Diyos sa mga panahon sa grabe na mga problema. Pangitaang Diyos sa panahon na ito siya pinahal. Mga higong mag-isip. Usahin natin pangitaang ng Diyos. Gusto natin ang Diyos mo doon. Mas nindot na kita mo doon sa Diyos. Hindi na nasulatan, tumuon ka mo kaniya kung siya mo doon. Tumuon ka mo kaniya kung siya mo doon. I believe na it is last test. Tingali wala ka na problema. Pero ayaw mag-isip na wala tayong problema. Imong itso na yung problema. Damay ang imong itso sa iyong problema. Isipan ang iyong problema, imong problema. Amen. And you will realize na naagay kay problema. Pero ba namin sa tao na may naasa problema. Ang tao na may isang problema, samtang ang Diyos na akanin, makaantin ko siya magita sa Diyos sa panahon sa mga problema. Pero ba sometimes, kanang inyong mga problema, akong isip ko na akong problema. Sa akin ay mga problema sa mga church, sa mga church, akong isip ko na. Kasi ang akong isip ko, magita ko sa inyo, with God, you will give me a solution. Ang isip ko nila.
Mga higog makasok. Makahibog kini kanako nga maliko o malipay. Pero mo ang tinuod na kalipay, dili product o gikan sa kalipay. Ang tinuod na kalipay, gikan sa mga pag-BID, gikan sa mga pagsulat, gikan sa mga pagdatna, ang tinuod na kalipay. At kung ibasa kanina sa Hebrews chapter 11, ingon din na ang kasulatan, chapter 12, kung inyong nabantayan na ay kalipay, ingon din na sa Apostol Pablo, looking unto Jesus, magtudok ang Kristo Jesus na mo'y mag-uog daw, maghigpit sa akong pagtudok. Who for the joy that was set before him, na pinaagi sa kalipay na gibutan dihan kaniya, miantos sa cross. Dahil kalipay na gibutan sa iyang kubangan mo na siya miantos diyan sa cross. Iyon sa man pag-antos sa atong Panginoong Kristo dito sa cross. Ilaging kagulanan, ilaging kalipay. Problema, di ba iyang gihimo? Ingon ang Bible, hope or joy. The joy that was set before him, enjoy the cross. Grabe. Tingali ang tao, kita na tao, mag-antos sa cross niya. Kalipayo na ang mga problema, hindi na ka maka-smile. Pero I believe, nga dagay mga kaigsunan, na manang panahon sa ilang kalisod, you can smile. Amen. Sa panahon sa ilang kalisod, they can say, God bless you, God. Dalawa mo, lindot ka na ng mga sila. Kung di ka gustuhan ang mga tao na ay problema, gusto. Di ayon, kumak. Panamas pamasan mo, balik ko panamas pamas pasunod. Pero, kung naikalipay na ibutan, kaya ito sa ito na kumangan wika ng Diyos. Isang pagsuki ang kapili mao, yan ang sikasing halutan. Kita niyo mga brother sa pagkatay na nagsuki ang dili mayo. Hi brother, God bless you brother. Na ay mga problema. How are you brother? Are you blessed? Yes, I am blessed. Mga higong makonso. Ako nalipay, hindi mo isita sa kasulat. Maabot man ang mga pag-BIDI, maabot man ang mga actually, kahit mga problema na abot ka. Kini ka mga pulong sa Diyos. Kung dili kami makapag-encourage ka ninyo. Pero for me, this give me a good encouragement. Kung nakita ka naman, problema ka. Pero alam ka na, kalipay. Isa nakita ka na ng mga brother na nagsulti ka ron o dili maayo. Alam ka ninyo, alam na natin sa atong church. I can see God is you, God. I can see with joy. Makasulti ko, inabalan sa kalipay. I can see with peace. I can see with God. Yan naman, it's because hindi na masulot. In time of darkness, na ikalinaw. In time of darkness, na ikahayag na ito. Makahimo ka, isang kunsay ng himuon ka nimo, makahimo ka sa pagsulti o maayo. Hindi ang pagsulti o maayo, kung nahil na itinahanglan, makaatag ka pa sa iyang itinahanglan. It's him. Iyan sa Diyos niya. Dinikinig ako. Kung kita lang, hindi ko makulisan. It's hard for us. Amen. But for him, who set the joy, kalipay. Amen? Manala, mga hindi ko makulisan. Ay, nakaabot ko sa kabalay na naisakit. Sa ako nakikita ko na ay cancer ang inuso. Nakita ko ang problema sa kanila ay cancer. Pero sa diyan ng istorya ni, murang way balatian sa ilang balay. Hindi mo matitig na naibalatian. Ang kalipay na niyang pagkakat na murang nawalan na naibalatian. Pero aside from that, pero wala kini makapitlo sa kalipay na naapalita. I believe, naniningat kami ang mga pagsulay, mga pag-idea, hindi makapitlo sa mga pagkakat.
Sama sa gisulti sa atong Apostol Pablo ng atong mga pagpangalagan, wala pa galing o laging dugong mabalos na kagdipayo. Si Ginoong Jesucristo, na ulaan ng dugo, pero ang balos niya, maayo. Pero ba mo sa ibalos sa Panginoon? Yun siya. Amahan ko. Masayo ka sila. Iba ka sila masayo sa iya ikuha. Pero ba mo sa ibalos ni Esteban? Ibat mo na siya, bunalan, tanan. Kung sabi isulti ni Esteban, tingnan si Esteban, Ginoong Jesus. Ayaw ipahamtan kini na sila na nakanila. Pero ang mga soul in the altar, itong mga kalag na ito sa ilalong sa laran, sa 15, sa Revelation chapter 6, verse 11, 10, 11, sa may kisulti. Imo ng mga kalag, ang ipangbutan dito sa ilalong sa laran, yung ibutangan ng bistik. Ginoo, matarong, o maayong na maghopo, ano sa amanin mo ipanimalos, ang among dugo, nandito kanila na nagpuyo sa ito. Dili ka na, o isulti sa atin. Ang brad, ano mas-masan ka na, butan-butan ka na, kapagan ka na, dagang mga problema. Pwede kami ng Ginoo, lilingat ng kabiyon, ayaw ipahangtan, hindi na sa kanila. Ginoo, pasayluwa sila, ayaw sila masayo sa ilang dito. Malipayong ka na nangayon pasayo. Amen? Muna nga din sa kasulatan, atong pagpangalagan, wala pa wala itubo. Hindi ako sa'yo kabalos na. Isang wala ang pagtubog, hindi na tapoy din kabalos. Pero kung kining na kalipay, kining na kamaturan, kining na sulit na kamaturan na nagay sa mga daghay na tuwis, pagtubog. Si John the Baptist, atong Ginoong Kristo, ang mga apostolis, ang naglabay na mga sa panahon sa Iglesia sa Smyrna, Pergamum chapter, Sardis, mga kalisunan, nilang igulitan kini, nag-ulat sila sa ilang dugo para kini kakamasuran, mahiyatod sa akong anak. Pero sa dihan natong nadawat kini, ayaw paslik, panghimaraw ang mga natin. Ayaw paslik, pasipalag sulti ang ginagap, pasipalag sulti. Dahil ang lautan, pinahagi sa mga iyo. Alipay. Hindi ko makiso. Ako mga pagtasik kanina. Times of troubles, times of shame, cling to God during difficult times. Pero kung na kini mga kalisod, kanang mga problema na natulpasan sa mga pawali, mura kini usap ka unos na naa sa kadagatan. Murag bagyo na naa sa kadagatan. Bagyo man, grabe man na bagyo. Umaniana. Ibalo siya, nawan niya ang tiid. Makatunog gihapon sa sulit ka. Kaya nakamay nagdiya sa ilang kata. Kung sa pinig na natin mga higo. Salamat sa Diyos sa iyang kataas. Salamat sa iyang nagkasya. Kung naamay mga pinsunan na iyong ni anak, iyong ni anak, Ginoo sa iyo. Hinduin ka atong mapahimot ng Diyos na nagtawag. Wala tatawag sa Diyos para sila ulit. Wala tatawag sa Diyos para sila akong kamay. Kundi ang tawag sa Diyos na para ang Diyos natin na nagtawag na malipay siya. Malipay lamang ng Diyos kung ato siya pagkal diya sa iyang mga pagkal. We have to pick God, Diyos. Na nasalig ka sa Diyos. Sa mga panahon sa pangit, sa panahon sa mga problema, cling to God during the time. Kung manilip ka namin, gusto kong mag-awit ka sa isang awit na sa you trying to pick up ng dito. Hallelujah. Sa English, just a little touch from you, O Lord.